Aw, sakit niyan. Ay. Tingnan mo ba yung mag-ina dyan, magtita? Magtuturo yung kumakatagal yun dito. Naghahanap ako ng pang cover up, magpapa-cover up ako sa ano. Kasi, pinagdalayan din, pinagdalayan din yun. Ang tanggal pang sa cover up yun. Ang sabi niya kung tatanggalin ko daw sa cover up. Nalaman pa Palala ba? mo ba? Kaya. Wala ka mo. Di ba yung sinend sa akin ni Anas? Ganyan din yun. Ganun napapatanda ko sa susunod eh. Kaso yung sa kanya, walang Walang ganyan. buwan. Ah, meron din yata itong buwan. Bakit pala ako? Kung klaseng kumantang. Ang tukol daw kanya, napag-joke. Pala. Papakaan ka jowa mo. Pinagluto ako. Sinend ko sa'yo yun. Wala dito. Inura ko yata. Gano'n din, kaso lang buwan sa kanya. Ito yan yung sa'yo eh. Dalawa na yung binigay mo sa akin yan eh. Oh. Saka ito, di ba yung una? Tapos ito. Nagpatok mo yung mga binibigay ko sir. Yun din niya malandi ang patok. Malandi tayo. Tayo na naman sa akin. Sa patok mo. Hmm? Hmm? Buwa ako kung ano eh. Nabura yung sinend niya kasi sa akin. Kaya pa din ba? Yung kaso lagi kami sa... Ba't na ano pa din? Hindi na pala kayo. Wala. Eh gusto ko lang din yung design na yun. Isip ko paano pa kung papatok. Kailangan. Na? Ang pinakpalo ko. Ay, hindi ko napapatanggal ang bulaklak. Huwag mo yun lang. Yung nakapit na... Narinig yung video ko. Si Kuya din gumawa nito. Ang kita ko. Ay, ang laki nung. Ang laki eh. Dahil Kuya, ang laki nung nakita. Mamas na ako. Hindi naman kita yung ulong katawan lang. Sinukat ng buhalat. Guess, Guess who? kung ang ilipan kung nakapatang. So, hindi pa ako pasok ng SARS. Bakit? Kung sakit ang aking nakita. Patay Hindi ka. kasi 2 araw na lang ako. Sa kapal, hindi papasok. Ay, hindi. Kasi 3 araw na lang. Yun yung ano ko lang yung selfie. Yung ilaw. Gusto mo picture ako? Ha? Huwag na. Saan ba tayo? Ngayon, North, West. Ano naman. Meron na akong map. Kung napunta ka pa sa Malindaan, ewan ko na lang. Dito na ako
Buga patato sa likod. Yung So, nakitangkad. ay ikaw na nabuga. Ano naman, si Nika? Dito lumabas. Sa tumatawag daw si Ivana. Sabi ko sa'yo, silipin mo, sabi ni Nika. Makano kaya dati? Ay, kasi okay na po. Baka andyan yung mga bisita dito. Wala naman, ti. Baba mo na ako. Pain ko na. Ivana, nandito ako sa taas. Ala, di ko dala yung isang cellphone. 302 pala, sorry. Sabi ko nga kay Panda. Sige. Sabi ko sa'yo, galing sila dito eh. Nasaan ako yung si Panda ko yan? Lumabas. Lumabas? Issue kasi. Kuya, wait na. Ihi lang ako. Maano pala siya? Masakit. Nakikilitik pa ako. Kita mo na kita yung budget. Moderator. Ano sa pagsandagan mo? Baliktad ng ano. Yung basta ng tulong. Sige siya. Okay, I don't tell your name, but I call this service, tell, will you take my number? Then, maybe this no like talking to me. I don't know, I message, this is not reply my message. I send him the message.
Ah, si Panda. Oh, Ito saan? Lumang. sabi sa nabungin kayo. Siya pala yung sinasabi ko yung pusa. Siya pala yung nandyan sa harapan. Ha? How are you? Who buy that one for you? What you will say? Si Panda umalis na? Sabi ko sa nabungin kayo. Kuha mo na item mo. Dami mo. She's not going. Hmm? She's not going. She's not going. Yung over here na. Have flowers. Have beautiful flowers. She wants to move here. Oh, she's going down. Where is she going? She's not going. Let's move there. She's not going now. Ano yan? Yung sahod nyo lang ang pagpasok yan? Meow. So, Kung yan kasi pang bayasan ako. Mama. Isa ka rin dyan, nag-message, lagyan ko doon sa bag niya ng 3 peraso. Daya-daya ka yan ha. Magbubutot ako sa kanya. Hindi ko wala ako sa bahay. Tapos na si Panda? Hmm.
Sino ba yung pumupunta sa'yo? Sino? Sa Korea? Last ng punta niya doon. Yung pinangya. Ano? Cannot move her neck. Oh, cannot move. Laki na. Kasi nakikiliti ako. Sakit sa akin, laki nararamdaman ko. What is that? What is that? Kabaling buntag. What is this? Kabaling buntag. Lalo na pagbanda doon, nakikiliti. Mama. Mama. Hinanap ko kayo ah. Sabi sa'yo, ano ba ito? Anak ko kayo. Asan na punta? Kakanapan ko yung dalawa. Broken heart. Broken heart. Broken heart. Masakit ang nakikiliti ako. Ito na maganda sa pinakabra. Hindi naman masyado masakit. Parang hindi ka siya, di ba? Yung anak nakin matigas naman ang mukha. Ganyan, lagyan ko dito na 3 pirago sa bed niya kasi pag-uunay daw niya para nandito niya. Hindi nga siya maayos kung kahit Ito gusto yung parang anakan. Pao. Kalarin ng tatay. Juta. Aba, kasi Mama, she's crying. No, alis ka. Crying. She's like my mama. Okay lang tayo kung wala masyadong shading. Ha? Kung maraming shading. Pag hindi naman. Ganyan lang ang kulay niya na kuya. What was this? What is it? ay galing dalawa. Nakita ko yung kasama ko dati sa Rubio. Nakarating tulog sa ipakwe. She's crying. Kala ko naman mo na ako kung sinita ka. Grabe. Hinihintay ko sila sa baba. Tapos nakita ko yung dati kong marunong. Alam mo na kung pala sa dito. Sa baka. Crying down. Welcome. So, yung isa ko. Dito welcome. Bakit welcome naman? Mommy. Welcome ko lahat ng Ino, disapit mo na ipalagay. Palagay mo bukas. Dito, tapos lagay. Akala ko ba iba ng signing off? Ba't ngayon welcome na? dito. Welcome. Gusto niyo mo konti mo, tapos ito ang tamang daagan. Saan mo lalagay? Dito sa baka. Saan galing? Where you been? Mama. Ate, kung buksan mo ng patapalay si Kati, hindi kami makatulog kasi si Laila. Dinadaldalan sila. Mama. Las 12 na yun ah. Hindi, I want Las 12 lang ba siya kasi kate? maaga siya pumunta. I want to go. Pag alis-alis mo lang ng konti. Diyan na siya, naabot ang mga isdoni. May daladalang bag. Kasi alam ng jowa niya, may dalang sapatos pa nga eh. Ingay. Kasi pag sila na tinabihan ko, hindi ko kasi yung ilaw eh. Nanonood lang siya tapos hindi niya ako nakausap, tutulog lang ako. Panay ang gano'n niya. Hindi. Yes, taas. Ano oras siya pumunta? Maga pa niya. Kasi pasok ko doon kayo, numalis ako na yung mga may anak. Ando pa si Donna, di pa ako naliligo. Mama. Kasi umihi ako eh. Kasi di ko alam na oras ako. Ate Bana. Ate Bana. Ate. Ate.
Mas naramdaman ko to kaysa sa pinagpalit ng jowa eh. Ay, ang hugot mo eh. Pinagpalit ng jowa, wala lang. Mas masakit yan, no? Oo. Kasi sinasabay ng kilit eh. Oh, pati Kaya naglalambot ako. Mas, di naman siya masakit kasi nakikilit na ako. nagkilig-kiligahan niya kaya namin pa ako gumagano'n. Ito nagawa mo isa lang sila. Sabi niya tayo sa isa lang. Hindi sa mabuo lahat ng katao. Pag uwi sa Pilipinas, sabi mo kung ano ba, nagpalit-palit yung kayo. Hindi ako tumatulog yung ako naman sabi ko. Bakit ginagawa mo sa buhay? Kasi uwi ka na kami ng interview. Uwi ka na lang. Hindi mo na ako. Binigay ko sa, di ba binigay ko sa sister yung jowa niya. Tinawagan daw naman sister, tapos sabi daw ni Ramirinda, utangin lang ko, nagkukwento ako. Tatanong daw si Talanday kung saan daw niya nakuha yung number. Yun ba mas... Yan, no? Saan mo nakuha po? Saan mo nakuha? Siyempre, binigay ko. Mama. Ayun si Laila yun ang pag-ano kay Laila eh. Nung nagpunta kami ng salon, sige yung init. Ay, mama. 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 Ibibita yung mama mo kasi nasasaktan siya. Laila, kasi nasasaktan si mama. Masakit ang puso. Masakit po. Hindi, masasakit ka? Oh, don't. I love you to baby. Pero masakit eh. I broke your heart. No, yung mama love you. She love you. She broke my heart now. Pistik. Why? Sinabihan niya lang si... Nabigyan ko sila ng sabi niya kay Kati. Sige na Kati, dede na sabi niya. You cannot make me milk. You broke my heart. Sabi doon kami ni Laila. Bumili ka na naman ng ano? Ano nabili naman mo sa kanya? Dagdag na naman sa... Ano ni Laila? Sisirain na naman kay Lenny. Siya pala yung yaw ng yaw, di ba? Sabi natin pusa. Sila pala yun. Sabi ko sa'yo eh. Ba't bumaba kayo ulit? Uwi kami sa bahay. Pusa. Pusa. Ang tagal na pala yan. Ang tagal na natin natin yung yaw. Kawawa. He said, I love you now. Ay, ano lang pala yan? Ganun lang. No? Oo, alam. Yung mga ganun, no? Wala naman shaving ko masyado. Mama. Ako yan. Ito lang naman. Ito nga natagalan eh. Ito lang naman. Ang sakit sa shaving, tapos may kulay po. Na, pasok ako bukas ako siya. Tapos sabi ni Jabet, ay nakaganyan. Kapatid mo. Si Nikan, veterang putang yun. Hinahanap ko. Dagdag dumi daw. Sabi ko, mas nadumi si Ibrahim kaysa sa patuto. Pagka ako nakikialam sa amin. Message ng message eh. Every status natin. Kaya pala, matahimik kayo ah. What do you want? I want to go home. Wala, yan na naman siya. You're not breathing your mama. You said your mama. Oh, YouTube. Bar the ano, small chair there. Baro ko kuya. Dali, ano sa ito. Come here. I don't like it. Oh, sit here. You are the next mate to ha? Ano ang dami natin? Kapatid mo tayo, matay kumain. Huwag no? Natin pambili eh. Nandito na kaya oh, nakadikit. Jowa ko na lang. Gawin ko na.
Nilagaan ko ng yung kahapon pang kanin. Pagkanan tayo ng ano? Huwag na magluto ng kanin kasi nagluto ako marami. Niluto ko na Egyptian. Ano? Hindi ako takan. Yung malagkit. Hindi ba na lang sa akin yan? Sarap yung niluto ko. Mamaya ka na umuwi. Mamaya ka na umuwi. Kaya na tayo. Anong oras? Well, tapos to, di ba pwedeng maungulong na kalahati lang? Iba na. Mga alas 10. Baga pa yung iba na. Umuwi ka nga ng alas 12. Alas 2. Ginarating ako ng sita. Ha? Sila bakla. Ano? Lapit sila sa bahay. Ang malayo Kailan? na kasi. Maya-maya. Anong oras? Yung sa darating ng alas 10. Ang gagawin nila doon? Mag-iinom siya. Sa bahay na lang? Well, Napatay mo dun Oo, tayo. wala tao sa bahay. Bakante yung isang bed doon. Oh. Kaya nga iinom niya. Itibit-bitin niya yung sa bahay. Para na mag-game siya. Malungkot na kaya kami na yun. Wala nang magbugong pangyayari. Hindi yung tanda. Oo. Baka kami takang tanda kahapon. Ano po? Isa po. Nakakamis nito yung mga bugbugo na nangyayari sa kwarto. No? Tapos yung mag-iyak na saman. I do agree. Sino ang bakla? Yung isa, yung babahihan. Ay, nakakila. Eh, di ba nagsasalon pa sila ng ganung oras? Alas 10 labas siya. May kanin naman, iulam na lang. Pero ulam na. Tapos, Kilawin. kanin, tapos sa tapos. Pero gusto ko kilawin sa magpangan. Hindi pa po kapangan. Ano palawin namin? Kilawin sa magpangan. Palawin na kapampangan. Iba naman yung kilawin namin eh. Di ba kumakain ka ng buo? Si Layla kapampangan. Ay, gusto ko yung Pagkakapala buo ba? Kahit mukhang suka. Sarap-sarap. Masarap rin sa ano, trito. Hindi ko kumakain. Sa talong na nila. Kumakain na ako. Yung may tinik-tinik pa ng konti. Murong na. Hindi ako kumakain ng isda. Gusto ko hipon. Hindi ko na pinakaano niya ng buo. Kasi pag isda ko, ligitin. Malakas sa ano yun? High blood. High blood. Kasi yung ano ng asawa ko, yung kapatid ng asawa ko ga Mexico. Mexico, Pampanga na. Ano oras na ba ngayon? 8:49. Hindi naman ito aabot ng alas 10, di ba kuya? Hindi naman ako tapos na. I want to go to Laila, just wait na. We'll wait mama. Bless daw, yung panda. What you doing with me? Nothing. It's cold also here. It's not hot. Miss na miss ko yung higaan niya lagi. Yung mga sasabihin pa niya boring. Buong tanga. very boring. You're boring? Yeah, I want to go home. Why? I want to go home. I'm boring. Saan yung jowa ko? Saan yung pupa? Anong araw na? Hindi pa naman sahod ah. I can't go home. Yung nagsabi ko may order lang. I Saan want ko to panda? go home. Yung mga ito panda. Uwi ka na? Muna kami sa bahay na eh. Sa bahay. Doon sa inyo. Uwi na kayo? Ano, may manok sa tipa ha? Balikan natin mamaya. Mamaya pa naman yan. Ano natin yung balikat niya? Ang siya makaulog kung tangain dito mag-isip. Hayaan mo na, sige na ka na. Give me my phone. Yan ang next We vlog. go home. Tumatawag sa Rocky. Deliver yata. Sabi ko na si Josie para So, natin yung cut na. Give yung phone na. Give the phone na. Let's go home na. Uwi na kami. Balikan na ako lang mamaya na. Taga-bibigay ko ng bayad ko kay kuya kasi. Baka di na umasama bumalik eh. Kuya, oh. Ay, gawa ka lang ulang pagda pang Ano kakansigan. kulang nga? Ano ba? Lechon? Mag-lechon ako ngayon? Ano ba? Tanong mo si Bano kung ano gusto niya. Ba na naman gusto mong ulam sa din ate. Ketchup lang. Medyo lang ako. Bili ka na ng ulang panda. Hindi na ako lechon. Okay na.
Ay, panda! Umorder na lang kayo ng bulalo. Utang. Kaya, hindi ka pinakaligot mo. Yung nagbigo. Yung araw din nagbigo ko.
school yan.
Hindi ko kayo gano'n. Tumatama lang. Uy, 25. Vision. Invitation. Hindi.
pa kumain. Sige na, bigyan mo na tatlo daw.
Masakit.